Winners natin, pinakamabilis na kumain siya ang ating winners, okay? RJ, Garnet, Sadie, Micah, are you ready? Yeah! Okay, si Mami, si Daddy, are you ready? Yeah! Okay, everybody now, say the magic word. Okay, so if you come, ayan ang sayo natin. 1, 2, ready, get ready, go! Okay, Mami, kaya lahat tayo. Okay, usap natin. Yung isa pa, meron pa dyan. Alright, so syempre, tingnan natin, Mami, go. Basta may isa pa si Mami, okay. Go, pabilisan tayo, alright, wala na, okay, go. Sige lang, Daddy, pabilisan to. Ayan, okay, magkakapang si KJM. Everyone now, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and 0. Okay. At si Mami, patingin niya kung sino winners natin. Come here, Mami. Zainab, Daddy, and Mami. Okay, sino winners natin? Assuming na meron pang isang slice dito kasi tinanggal ko eh. Okay, may isang slice pa dito. So, may dalawang slice yan. Sino sa tingin mga winners natin? Ha? Okay? Alright, so ito ba meron pa? So, ang winning natin, Mami, ito